Uy, Alvin! Game na ulit! Palibasa, ikaw ang taya. Teka! Sandali lang kasi! Kanina ka pa nakaupo dyan eh. Game na ulit! Pagod na kasi ako kagabi! Ha? Bakit? Umalis ba kayo? Hindi. Ganito kasi, Olika, kikwento ko sa'yo. Ganito kasi. Kapag gabing-gabi na, kapag tulog na si nanay, pumupunta ako dito sa bakuran mag-isa. Talaga? Oo! Hindi ka natatakot mag-isa? Hindi! Hindi ka natatakot kahit madilim? Lalong hindi! Matapang yata ako, no? Ang tapang mo nga! Oo! Ano naman ang ginagawa mo dito? Nakikita mo yung puno ng kaimito na yan? May tagong pintuan yan! We? Oo! Nasaan? Ituro mo nga. Saan dyan? Alam mo kasi, hindi makikita yung tagong pinto kapag may araw pa. Lumalabas lang yan kapag gabing-gabi na. Kapag madilim na. Pumapasok ka sa loob ng pinto? Oo naman. Alam mo kasi, yung loob ng puno ng kaimito, isang malaking bahay yan ng mga duwende. Oo, diyan sila nakatira. Oh, paano ka nagkasya dyan? Ang laki-laki mo eh. Ano ba? Alam mo, meron sila na magic candy. Yung magic candy na yon, kapag nakain ko, nagiging kasing naliit nila ako. Eh paano ka nagiging malaki ulit? May nipapainom sila sa akin. Hindi siya tubig pero, para siya na tubig. Wala siya na kulay. Pero, malinaw na malinaw. Pag iniinom ko yon, nagiging malaki na ulit ako. Wow! Mababait ba yung mga duwende dyan sa loob ng puno? Oo naman. Alam mo kasi, kaibigan ko sila. Naglalaro kami. Lumilipad kami doon sa taas ng puno. Wow! Gusto ko din! Isama mo naman ako, Alvin! Gusto ko din pumasok sa loob ng puno at makipaglaro kasama ng mga duwende. Gusto ko ding lumipad! Sige, pag nandito ka ng gabi gabi lang kasi na pwede yun eh. Sige, magpapaalam ako kay nanay. Oh, Kerwin, gabi na ah. Nanay Sisang, pwede po bang makitulog sa inyo? Abay, oo naman. Teka, nagpaalam ka ba sa nanay mo? Opo, Nanay Sisang. Pinayagan naman po ako. Oh, sige, tabi na kayo ni Alvin. Puntahan mo na dun sa kama niya. Kasya naman kayong dalawa dun eh. Alvin! Alvin! Ano ba? Matutulog na ako eh. Alvin! Tulog na si Nanay Sisang. Oh, ano naman ngayon? Punta tayo sa labas. Ayoko nga. Ang dilim-dilim dun eh. Ano naman gagawin natin dun? Di ba? Isasama mo ko sa loob ng bahay ng kay Mito? Oy. Kayong dalawa. Matulog na. Wala na akong maririnig na nagsasalita ah. Tulog na. Kerwin! Oy! Laro tayo! Ba't ba hindi ka namamansin ha? Ayoko nang makipaglaro sa'yo. Ha? Bakit? Hindi mo naman isasabi yung totoo eh. Manluloko. Sabi mo, may bahay sa loob ng puno ng kay Mito. Wala naman pala. Sinungaling ka naman. Ayoko na makipaglaro sa'yo. Anak, happy birthday ha. Pasensya ka na, wala tayong handa. Lagi naman, Nay. Hayaan mo anak, kapag nagkapera ang nanay, kahit hindi mo birthday, maghahanda tayo.
Sige, Nay. Papasok na ho ako. Ingat anak. Alvin, happy birthday ulit! Ako yung pinakamalakas yung boses na kumanta yung klase kanina ha. Oo. Dinig na dinig ko nga eh. Ingay mo. Ang dami mo sigurong handa no. Siyempre naman. May barbecue, may spaghetti, may ice cream, may cake, may lechon, marami. Wow! Marami ka sigurong bisita. Oo naman. Birthday ko kasi eh. Ako ba, hindi mo iimbitahan sa birthday mo? Akala ko ba best friend tayo? Sige, punta ka din ha. Mamaya. Sige, ibababa ko lang yung bag ko sa bahay pagkatapos ng klase. Tapos magpapaalam din ako kay nanay. Kaya naman lakarin yung pagpunta sa bahay nyo mula sa amin eh. Excited na ako makakain ng handa mo. Hindi ako lagi nakakain ng mga ganun eh. Oh, Alvin, baka naman ikaw ay madapa. Bakit ba madaling-madali ka? May humahabol ba sa'yo? Nay, kapag gumatok si Lemuel, pag hinanap ako, wag nung papapasukin ha. Sabihin mo wala ako, Nay. Bakit? Basta, sabihin mo, Nay. Basta, kayo na bahala. Mamaya ako na lang papaliwanag ha. Tao po! Alvin, tao po! Nako, Lemuel. Kakalabas lang ni Alvin. Ganun po ba? Saan daw po napunta? Hindi nabanggit eh. Iniwan niya po yung mga bisita niya? Ha? Anong bisita? Wala naman siyang bisita. Hindi na po bali, Aling Isang. Uuwi na lang po ako. Sige. Halika nga dito. Bakit hindi mo hinarap si Lemuel? Mangungopia kasi ng assignment yun eh. Lagi na lang. Bakit kasi hindi mo turuan? Nakakapagod ng magturo, Nay. Basta sa susunod, harapin mo. Huwag ganon, Alvin, ha? Uy, Alvin, pumunta ako sa inyo kahapon ah. Sabi nga ng nanay, kinulang kasi ng soft drinks eh. Kaya inutusan na ako. Pagbalik ko naman, nakaalis ka na daw. Inutusan ka ng nanay mo pero di niya alam kung saan ka nagpunta. Saka kung sa tindahan ni Aling Rosie ka bumili, sana nakita kita o kaya nakasalubong. Sabi ng nanay mo, wala ka namang bisita kahapon. Gaya ng sabi mo. Meron kaya? Alam mo, Alvin, hindi mo naman kailangan sabihin na may handa ka kung wala naman talaga. Okay lang naman walang handa kapag birthday eh. Marami nga akong handa. Bahala ka na nga. Hanap ka na ng bago mong kaibigan. Ayoko kasi makipagkaibigan sa sinungaling. Uy, Alvin! Oh, ayan yung showta mo. Parating na oh. Ang ganda talaga oh. Siyempre, pipili ba naman ako ng hindi? Hindi lang maganda. Huwag ka. Running for valedictorian yan. Oh, student council president. Member ng dance troupe. Wala ka nang hahanapin pa dyan, Ramil. Bilib talaga ako sa'yo eh, no? Siyempre. Biruin mo yun, napasagot mo. Oh. Eh, napakasuplada niyan. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic! Bakit hindi ka naman pinansin? Hindi ka man lang tinignan. Kasi nga, low-key kami. Ano ka ba naman? Ayaw niyang may nakakaalam na kami na. Sikat yan, ano ka ba? Ganun ba? Oo nga. Ibang klase talaga yung love story nyo ha. Pa-secret pang nalalaman. Unique eh. Ikaw ba si Alvin? Oh, bakit hindi ka kilala? Ha? Akala ko ba showta mo yan? Tumahimik ka nga. Ang gulo mo eh. Oo. Ako nga ay... Bakit mo pinagkakalat sa campus na girlfriend mo ko? Di ba totoo naman? Hindi.
Hindi ko kilala yung kaibigan mo. Hoy, ikaw! Itigil mo yung kasinungalingan mo, ha? Hindi mo ko girlfriend. Baka sa panaginip mo pero sa totoong buhay, hindi yan mangyayari. Huwag mo kong idamay sa kahibangan mo. Ouch naman! Ako, mukhang iiwan ko muna kayo. Nahiya ako bigla eh. Nakatingin na sa atin lahat ng estudyante dito sa kantin, oh. Malapit ka ng graduate, Alvin. Sa wakas, matatapos ka na din sa pag-aaral. Ako naman, matatapos na sa gastusin. Ilang linggo na lang. Oo nga, Nay. Sa katunayan nga po may sorpresa ako sa inyo. Aba, ano yun, anak? Cum laude ho ako. Ay, siya nga. Ang galing-galing talaga ng anak ko. Alvin, Yes, Nay. akala ko ba cum laude ka? Bakit hindi man lang ako tinawag sa stage? Ni isang award, wala ka. Di ko nga rin alam, Nay. Sa totoo lang, kahit nga ako nagtataka. Pupunta nga rin ako sa school bukas para alamin kung ano nangyari. Alvin anak, hindi nagkakamali ang eskwelahan sa mga ganyan. Hindi mo naman kailangang maging cum laude para maging proud ako sa'yo. Hindi mo kailangang magsinungaling anak. Huwag mo nang uulitin. Hindi magandang ugali yan. Ma'am, pinatawag na daw po ako. Oo, Alvin. Maupo ka. For regularization ka na kasi, kaya nireview namin ulit yung resume mo. Nakalagay dito, nagtrabaho ka bilang manager sa Yummy Restaurant. May nakatouch ka pang employment certificate. Yes, ma'am. Nagtrabaho po ako sa kanila. Oo nga, pero bilang waiter, hindi manager. Tinawagan kasi namin yung Yummy Restaurant to confirm. Ma'am? Alvin, hindi ka namin mariregular ha. We will have to end your contract. Misrepresentation is a grave offense and we do not tolerate that. Dear love, hindi ko naman sinasadya pero naging habit ko na ang pagsisinungaling. Gusto ko lang namang maging mas exciting ang kwento ko eh. Gusto kong bumilib sa akin yung kausap ko. Pero habang tumatagal, nagiging natural na sa akin ang hindi pagsasabi ng totoo. Sa katunayan, kahit ako, nalilito na kung ano nga ba ang totoo o hindi sa mga pinagsasasabi ko. Nalulungkot ako kasi dahil sa pagsisinungaling ko, nawalan ako ng malalapit na kaibigan. Nawalan ako ng trabaho. Napahiya ng ilang beses. Wala akong relasyong nagtatagal. Hindi ko naman alam kung paano ko tutulungan ang sarili ko para magpakatotoo at huwag magsinungaling kapag may kausap ako. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!